Isang bagsak! Confederation of Ilocano Association Incorporated. Samahang Ilokano sa pangunggunan ng aming Municipal Chairman Raymond Peredo ng SIAI-SI 61892. Municipality of Bantay, Province of Ilocos. Makakaiba man, isa lang ang sinisigaw. Agad TSI at patiran para sa bayan. Disiplina at respeto sa bawat kamay. Paglilingkod at serbisyo sa komunidad. Bayanihan sa kapwa sa oras ng kagipitan o kritikal na sitwasyon. Halina at magkaisa at magsama-sama para sa charity ride for a cause. At isigaw agad TSI. CIAI-SI 61892. Agad TSI, SIAI-SI 61892. Agad TSI. CIAI-SI 61892. Agad TSI. CIAI-SI 61892. Agad TSI. Confederation of Ilocano Association Incorporated. Samahang Ilokano sa pangunggunan ng aming Municipal Chairman Raymond Peredo ng SIAI-SI 61892. Municipality of Bantay, Province of Ilocos.
Makakaiba man, isa lang ang sinisigaw. Agad TSI at patiran para sa bayan. Disiplina at respeto sa bawat kamay. Paglilingkod at serbisyo sa komunidad. Bayanihan sa kapwa sa oras ng kagipitan. No critical na sitwasyon. Halina at magkaisa at magsama-sama para sa charity, right for a cause. At isigaw ang TSI.